may saroda ang Bicolano, pangaranan tang si Berto. Maagom na. Gusto nang umagom. Gusto niyang agumon mga tugang an sa iyang tuturo target na maging nobya. So, taga Manila. Dahil siya kursunada. Nakipag-arrange dahil ni si Berto mga panggata. Gusto niya ng agumon si Maria na taga Manila. Nakipag-arrange siya sa ama ni Maria. Di nagpasiring na duman sa Manila si Berto, mga tugang. Ngunyan, ang sabi kaso ama ni Maria, Maria, inina ang agumon mo si Berto. Tamaya ba nun ini? Grabe, nagsusumo ay ang kwarta niya. Si Bertong ining Bicolano, Maria, ini ang pinaka-the best sa imo na agumon mo. Taan pitaka ka ang kwarta sa laog, ang pitaka ka nag-iriwal na. O di si Maria da mga panggata, dahil nga ni kursunada si Berto mga tugang, takon malay mo kung gatak gayod ang bool, dahil taaraw. Maarte da si Maria, medyo ko niyan da, sumbikalan dahil ni. Sabi da ni Maria mga pangga, ayaw ko nga niyan pa. Tagalog. Ngunyan, sabi ni Berto, sige nga Maria, ngayang mapatugot ta ka sana na agumon ako. Kung ano ang hahagadon mo na daig ko maitao, di mo ko pag-agumon. Pero kung maitao ko ang mga pigahagad mo, mga kagustuhan mo, ay kaipuhan mo kung pakasalan. Ang kondisyon niya. Sabi naman ni Maria, ayaw ko, bata pa ko. Sabi ni Maria, aba talagang mapapasubo ako na ito sige nga. Kung talagang kaya mong ibigay lahat ng mga hihingi ko, bilhan mo ko ng mansyon. Mansyon! Ora mismo da mga to nga insigida antimano pinirmahan tulo sa cheque ni Berto bumakal kang mansyon. Sinubol pa. Ngunyan, sumunod naman da ang request ni Maria mga tugang. Sabi ni Maria, aba talagang mayaman ka nga talaga Berto Sige nga, isa pa nga. Bilhan mo nga ako ng sports car. Sports car. Pakalingkagingon niya tulos sususi kan sports car. Iduhol tulos ki Maria ang sports car mo. Automatic. Bilib naman talaga si Maria. Talagang matindi ka talaga Berto. Mga Bicolano talaga matitindi. Baurag. Kayang-kaya. Pag-isip-isip ni Maria mga pangga kung anong bagay ang kayang itao ni Berto. Tadawa talagang kagustuhan niya itataw para dahil niya lang tumagom Ngunyan, ang naisipan ni Maria, hagadan si Berto ning kunya nin bagay na dahil niya kayang itao. Sabi ni Maria, ang gusto ko sa lalaki, 10 inches. 10 inches. In Bicol, mga tugang, ang gusto da ni Maria, 10 pulgadas daan pamato. Problemado na si Paiberto. Problemado na. Kung siya makakuhanin 10 pulgadas na pamato. Tirig-tirig na da si Paiberto. Piggagaranot ng marilip. Sabi ni Berto, di sige. Kung baga 10 pulgadas ang kaipuhan mo, Maria, rabis mo ngunyan, ipapaputol ko. 12 pulgadas pala. Hinamagan na Berto, 12 pulgadas pala. 12 papaputol na, papabawasan yung 2 pulgadas. Salamat kay Gio Oy sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?